What's up mga karancho? Welcome back again sa aking channel. At mayroon na naman akong isi-share sa inyo. Bagong-bago na naman ito. May isi-share ako sa inyo. Ito ay ni Nissan Maxima 2016 model. At mayroon siyang misfire. Kita nyo ba? Ang misfire niya ang kanyang code ay P0301 at P0304. Yan. Pagka misfire yun, yung mga P0300, yan, random misfire yan. At, so yun na nga, walang specific na sinabi yung scanner na kung saan kung ano yung sira, pero pag sinabi kasing misfire detected, pwedeng coil, pwedeng injector, pwedeng spark plug, pwedeng loose compression, yung mga sinabi niyang lugar. Pero ang unang gagawin kagad natin coil. Magpapalit tayo ng coil, tsaka palit na rin ng spark plug. Kasi nga, ito ay 6-cylinder. Ito ay 6-cylinder na makina. At ang kanyang sira na, babagsak pa ako. 6-cylinder, kaya siguradong magtatanggal tayo ng intake manifold. Kasi nga yung cylinder number 1 nandun sa loob. Yung cylinder number 4 nandito sa labas. So, yun na nga. Palit na rin tayo ng spark plug kasi matagal nang di napapalitan. Sobrang luma na yung kanyang spark plug. Mataba na naman ako. Ang bihira. So, yun na nga mga karancho. Abang-abang. Itong Nissan medyo mahirap-hirap tanggalin ng intake manifold. Hindi kagaya ng Avalon, hindi kagaya ng Ford Taurus, ng Cadenza, Kia Cadenza. Ayan, hindi mo kagaya nun, medyo madali-daling tanggalin. Yung Cadenza medyo parang nagkakaparehas lang sila ng nito. Kasi ito napakaraming, ang daming hose, ang dami niyang hose doon sa likod doon. So yun nga mga karadyo. Umpisa na natin para di na tayo masyadong mahabaan ng video. So ito na nga mga karadyo. Napalitan ko na yung coil number 4. Ayan, number 4. At yung coil number 1. Ayan. Napalitan ko na rin spark plug. At ganyan ang ginagawa ko sa intake manifold. Hindi ko na tinatanggal lahat ng hose doon sa unahan, pati yung mga wire. Ayan. Hindi na tinatanggal yan. Yung dito na lang likod. Ito lang. Tsaka yung ito lang tinatanggal ko. So may nag-comment nga pala yung mga discarding ganito. Nag-cheat daw ako. Nandadaya. So hindi yan pandaraya, kundi ginagawa ko lang maging madali yung trabaho. Kasi kung by the book ang gagawin natin, mas mahal ang singil. Habang mas matagal yung trabaho, mas mahal ang singil sa labor. Ayun, yun lang Kasi may nag-comment sa akin yung Land Cruiser na 1999 model. Na-damage daw yung evaporator. Hindi maiwasan yun. Konting gas-gas lang naman, pero hindi yung damage na kung damage talaga, hindi sana sumingaw na yung preo nun. Ba't nga tayo napunta doon? So yun na nga mga karancho. Napalitan ko na itong lagi ko nga pala sinasabi yung mga B-type, B8 na makina para malaman nyo kung alin yung cylinder number 1, location ng number 1,
Ito na kaagad ang titingnan nyo. Nakita nyo yung injector, ayan. Tsaka ito. Medyo mas nauuna yung nandito sa right side. Kung alin yung nauuna, yun ang number 1. Yun ang cylinder number 1. Although ito, diretso yan, di ba? Oh. Pero ayan, 1, 2, 3, 4. Ayun, 4. So yun na nga mga karadyo, napalitan ko na. At ganyan lang gagawin. Hindi mo na kailangan ibaba. Tanggalin ng husto yung basta siguraduhin nyo lang na walang madadamage na hose. Pero wala namang madadamage na hose dyan dahil yung mga hose na yung mga rubber yan hindi mga plastic kagaya ng mga kapitbahay. Napalitan ko na at ibabalik ko na uli yan at tapos paandar rin na natin. So abang-abang na lang mga karancho. So ayun na nga mga karancho, naikabit ko na lahat, naibalik ko na at titistingin na natin, paandarin na natin. So ayun na nga mga karancho, nakompleto ko na at tahimik naman yung makina. Ipapatong ko yung camera. Yan lang yung kanyang vibration. So ibig sabihin masyado siyang tahimik, masyadong tahimik yung Pino yandar. Pero may na-obserbahan ako sa spark plug niya. Tingnan nyo yung mga tip ng spark plug niya, sobrang maitim. Ayan maitim niya sobra. Kung totoo lang yung sinabi nung may-ari na sobrang tagal na raw na hindi niya napapalitan yung spark plug, pwede nga magkaganyan yung spark plug. Pero kung sobrang tagal naman na hindi napapalitan yung spark plug, dapat ito kulay brown yan. Yan, sobra. Magkukulay brown, dapat sobra yan. Kagaya ng ganito. Asan ba yun? Wala na akong mga spark plug na sunog-sunog. Ay, nako. Kagaya niyan yung nagkukulay brown, pero mayroon pang mas malala niyan. Ayan ayan. Mayroon pang mas malala doon. Pero sa ngayon pino naman yung andar ng makina, kaya sana ayos na. Sa umaga raw kasi pagka pinapaandar ng may-ari, malakas yung vibration. So ayun na nga mga karancho, tapos na tayo. Mag-outro na tayo. At itong manager namin nanggugulo. Wala raw akong utak. So ayun na nga mga karancho, hanggang dito na lang tayo. Maikling share. Ito wala pa tayong na-share na Nissan, kaya ito i-share ko sa inyo. Ganun lang magpalit ng spark plug. It is crazy. Pagka magpapalit kayo ng spark plug, din nyo na kailangan ibaba yung intake manifold. Huwag nyo nang parusahan ninyo yung sarili. Gawan nyo ng paraan kung madudugot ninyo. At yun na nga mga karancho, hanggang dito na lang tayo. Maraming salamat sa mga nanonood, sa inyong panonood. At shoutout sa inyong lahat. Bye-bye! God bless!